Yun. Pare! What's up? Hey, what's up mga choy? May sakit kita. Wala tao kayo, okay kayo. Kasakit yung Sean, sakit? Okay, yung mga matay ta. Yo, what's up sa inyo, Achay, no? First day of school, sa Sigat Sinister! Guys, na di ko yung plano guys, mag-himo ko spoken poetry for mga broken-hearted and ka ng mga na-in-love. Coming soon na siya. Visit lang sa ako page. Wow, astig! Ikaw, pre. Dami ba ko pa tripod? Respeto kaya ako rin tripod. Seryoso kasi Acho. Maligo. Oo, nangyari James. Nakayuyab? Oo, sayang. Nakayuyab. Nakayuyab. Loh, patay na na. Patay! Wala tawa yo! Wala ka tawa yo! Pre, lami ba ako tayo pa do? Kami pasok ngayon? Meeting daw sila? Oh, mag-meeting daw sila, no? Kanya ako ba? Nagtanaw na si Gold. Parang kay niya ay. Ay, bigyan sa ko. Saan kayo? Kung saan din ang video, pakita daw. Chuday na. Ngayon mag-iyot nga rin. What's up sa inyo, no? Hi, Cha! Hi! Mamayot! Ban ka? Mamayot, Ming. Hey, what's up, yo? What's up? What's up? What's up? Pagabian daw ang kantima mo. Sige, kaya daw ko yung isang kayo mo. Kaya isa ka ng Diyos ko sa uskaw. Tundok lang. Hindi na. Hindi. Lumo na sa loob. Tundok na. Hey! I'm so sick now. My voice can't... Charot. Kalikster. Kalikster. Pre, bay ligaw. Bay ligaw eh, yo. Awa kayo. Dagan kayo tao. Hi. Yo, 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 what's up? Hayo, son. Hayo, everyone ka na gumawa. Kasi nakagbiyan mo eh. Ikaw, may mga gusto nila. Ay, unsa ka unsa. Son, kaya ko hindi maging anak. Kailangan chance ka lang kung gagawin. Kayo mo ka rin yung nasa na. Dahil ako, kaya mahong na ako, baby. Kat dilingi lagi ka, pre. Wa mo nang taka nilingi. Gago! Dahil nagagawa ko nga si Dahil. What? Laway kasi oo, dahil nagagawa ko nga si Dahil. Nagagawa ko pero opaw. Ako na tapos na kay guwapo mo. Nagagawa ko, pero opaw.
Nindot na. Professor X na nun. Oo. Yo, what's up, no? Meron mo schedule. Kita mo? Maray. Wow, kalindot sa mga schedule. Charang. Charang ang schedule, no? Ano? Kalindot sa to schedule, pre. Kalindot kong schedule. Ano sa may schedule? Kan si SS Lunes nga magka-Martes kay duha ka po subject. Pagka Merkulis na pod kay duha na sad ka mo subject. Duha na sad ka mo subject pagka Lunes. Pagka Benes. Yay! I can still Party namin. Party namin mga choy lagi. Buang ay. Rosas ka ba? Kasi sa spaceship isa na kay kita. Anong connect? Buang. Say connect, pre. Layo ra kay Jayo. Buhay walang kachat. Scroll down, scroll down, scroll down. Sama pa rin. Kana ang kinabuhing walay ka chat. Ajoy! What's up? What's up, mga Ajoy? Yo! Yo, what's up mga choy? So patungay mi karon sa min kay magbayad ko. Bayad daw siya. Bayad ko. Bayad. Bayad ko. Magbayad lagi ko. Magbayad lagi ko. Bayad. Magbayad daw siya. Pila to pila. 1K. 1K. Hi, what's up? Roger that, Roger. Video ka video. Roger. Kana 1K ang bayaran na kana kita mo na kana 1K 1K. Give it out. Unti mo daw. Eba mo 1K? Kanang 1 og K. Ah, 1K, okay. Okay kayo. Okay kada dra. Sayang Koreano. Idol ti ka ba eh. Nami karong gawas, nami gawas bro. Tawa lang good. Tawa tawa. Tawa ka tawa. Tawa lang eh. Gago! Wow, sana all garden niya. Masarap kahit walang palaman. Oops. Di yan sponsor. Manabok na may manabok. Manabok. Manabok, may tagdi maligsan. Manabok daw sila, manabok. Manabok. Ano na, apit. Ngapit. So, darating ako ibabayad. Aray. Ayan. Kortahan nyo na siya, ganyan na yung YouTube sweldo. Ito, page ro. Page niya eh. Ayun, sweldo's page sa PayPal. Okay. Ano? Ito lang. Doon na lang. Doon na lang. Doon na lang mamatay. Ayaw. Doon na lang. Papata mo sikat pata. Oh, masikat. Gusto pa tayo ka masikat. Gusto pa tayo ka masikat. Gusto pa ko musikat. Okay, bye. Ngawan nga. Uy, pasila ng mga picture ako naman. Na dito sa delete store. Ano nang sumo? Suot na bye. Bye. Project. Project lang. Sa vlog ba? Ayan siya oh.
Nara siya. Kawak-kawak. Dugay. Pusing grabe. Soon after. Kung mo tuya. Uyab, umbot siya to. Steam mo guro to. Steam to. Sa wakas. Okay, oh. Dugay kay siya ni gawas kay pablatter siya. Pablatter. Dugay kayo. Bayad na gali, dugay pa kayo. Bayad pa gali, dugay na kayo. Tara na. Bayad na gali, dugay kayo. Kinaboy. Kinaboy nagkuhan pa, nag-fill up pa man ko na suwat-suwat. Mo na siya. Kita ka na presyo. Asa Tara, ka? tara kay. Masakay na ta. Tara! Sakay na ta, no? Mo niya mo ang first day of school sa second semester. Wa White, ka na, white klase. wait, klase tarong, pero okay na kayo. Ngari-ngari pa ko sa isa ng uniform ta. Okay kayo na, no? Okay. Job. Sayang kwarta, pero naipaon. Wow na. Chipid. Baho na mo kay Papas Dre, ha? Grabe ka, no? Mo na. So, guys. Ako babe. Kasi mo, isa yung boy babe dia. Taray. Chicks tayo. Taray ka na nakaputi. Tama nakaputi. Pili na lang mo inyo da guys. So, guys, yung mga achoy, no? Karon, mato na may terminal para maupo. Joke lang. Uy, yun na, ha? Naligaw ng landas. Pero joke lang. Huwag natin yung patulan. Okay siya. Maawa at nagagalit. Buhang. Wait ako. So, ano pa naman? So guys, sa mga achoy, no? Gamay na lang daw. Gamay na lang buang to. So, maura na mo lingaw ron kay may klase. Baktas-baktas nila ako sa Padong Terminal. May klase, no? Mga home. Pakita na to baka sa Padong. Sa Ormoc Sugarland. Na naman siya Sugarland. Pero di, may masod. May masod, ya. Tawa na, nagkuwan na. Diri na banda. Bad na di ang sod. Kaya na namin sa Mayong. Mayongs. Mayong. Feel at home ka. Sa Mayong. Hindi ito sponsor. Yeah! Napadaan lang kami. Wala pa may kibawan sa pag-blard-blard. Sana, manapok kami. Tapok. So guys, mga achoy nga nila takotob, no? Kay hapit namin sa terminal. Kita. Manguloy na meron kay Oh, may klase. may klase. Please, May adamag. klase, no? First day of school, nagdali-dali pa ko. Mabin akong nalit pa. Late ko at tay. Ako gani. Abi kaya na muglit namin. So, karon din na si Makotob kay manguli naman mi kay Biso naman magtambay-tambay mga tuway klase. Ito, lisod kayong tambayan to. Wapa siya lingaw. Yan na, may paon. So guys, what's up sa inyo mga achoy? Dito lang nagtatapos. So, otro, subscribe sa akong page. Vlogger. Tangin na, subscribe. Woo! Ciao. Sige, Joe. Ayan, takotob. Please subscribe sa akong channel o hit ang notification bell para updated po ka sa atong bagong videos. Ting! Ting! Sige, what's up guys? Ako si RJ. And Nagpapaalam!